What's up mga kayupak? Mga kayupak, pupunta kami ni Ma'am sa Tagaytay kasama si Commander. So sana sa vlog na to, samahan mo kami. Oh. Dito mama. Maraming tao. Nasa kapila eh. Dami na pumunta ng Tagaytay. May pagda yun. Sarap yung ganda. Kaya sarap. Sana. Sa Bagyo ngayon makikita yung kalsada. Halos wala na makita. Alright, so andito na nga kami sa Bellevue, no? Ayan. Magkasama kami ngayon ni Commander, ayan. Minsan na kami gumala pero sa sulit naman na lugar. Ang tulad niyan. Wala tayong makikita ngayon kasi puro pag, ayan. Hindi natin ngayon makita yung kagandahan ng Taal. Ayan. Medyo maulan-ulan pa dito. Tinirnuan pa talaga ako ni Commander, eh. Oh. Hindi ako. Ano, masaya ka ba? Masaya ka ba pumunta ka dito? Wala akong nakikita eh. So tanggal natin yung pag, lika. Maganda sa aking view doon guys. So bali, nakita ko naman sa mukha niya pero masaya naman siya. So mamaya, hanggang dito lang muna. Yan, pinakita ko lang sa inyo yung ano. Puno ng pag kasi dito guys. Huwag na makikita ngayon. So na. So hanggang dito lang muna. Babush. So ayun na nga no, pauwi na kami. Babush. Ganda dito guys. Ganda ba? Yung banda sa living room, yung pagtaas mo sa pinto. Ay, ang dito. Pag yan, maraming tubig. So, kailangan mo una kasi paandarin natin yung car. Si Commander. Dito kasi sa ground floor to. Yan. Daming mga parada dito. Alright, diba? Yan. So, ito yung ating service. What's up? So, dito ko masurtapusin itong vlog na to. So, don't forget like, share, and subscribe, bagus.